Yan, pagpuran niyo ang kanyang mga tupak-tapak. Balog na kasi natin posisyon, lumabas lang pa siya. Pwede ka tayo. Pagkain na kakaligatin ka. Ano? Sorry. Thank you. Kasi naman. Good bonus na po. Ang bonus. Ang bonus. Bilis na nila. There. Make it quick. Ano mo? Jerome namin yata yung makadeploy ko ng March. Open niya, exit na. Wala nang kay Gangan eh. Wala mo ba? Wala lang. Pagkatakot ko may halili yun, pasaka po. Yak magka-camera tayo. Ay, nakita camera. Eh, nililitsyon ka. Ay, bukol lalaki. Marami na yun. At ay, giro lang. Marami. Marami na mature. Marami na yun. Marami na yun. Marami na yun. Mag-picture ka na ng memory. Cellphone ko na. Alit na. Hindi kuya. Eh, yan mo front. Kuya ko kay. Namita kayo dito sa ako eh. And 20 feet.
Yes po, Cholo. Merry Christmas. You're welcome po, Cholo. Merry Christmas din po. Ayan ni Kuya po, Zero.